Napakalaga ng ating pag-uusapan ngayon at kau na ito doon sa nilabas mo kagabi. Ah, ito mga dokumento mula sa PDEA na nagpapatunay na ano, sinasabi po mo pa nga eh, ebidensya na nagpupulburon hmm, ang uh, Pangulo. Uh, ah, po pwede ho ba ninyong uh, mabigyan pa kami ng karagdangan detalye hinggil po dito? Well actually ang uh, document na 'yan ay uh, naibigay sa atin na uh, matagal na kaya lang uh, inantay ko ang uh, signal or tamang panahon based on sa ating informant kasi yung ating mga informant or uh, mga tinatawag kong puting ahas sa aking vlog ay nag-iingat din sila sa kanilang mga impormasyon dahil nag-aalala sila sa kanilang buhay, lalo na nasa Pilipinas sila. Ang gusto lamang ng ating mga, actually, uh, galing din sila sa, or dyan din sila sa loob ng gobyerno na nag-aalala sa nangyayari ngayon sa gobyerno ni Marcos Jr. na hindi na maayos ang kanyang pagpapatakbo dahil in the first place, hindi naman siya nagpapatakbo kundi ang asawa niyang si, Lisa Marcos. So yung uh, information na ito ay magpapatunay na uh, noong 2012 ay uh, nagkaroon dapat dapat na operation para i-raid ang kinaroroonan ng uh, isang artista na kasama niya at iba pa dito nga sa address na nakalagay sa dokumento which is sa Rockwell in uh, Makati City. So ang uh, nakarating sa atin na information, during that time, in 2012, ay uh, pinigil ng isang uh, malaking tao o isa sa kabinete ni Noinoy Aquino, noong panahon na yon ang operation na kung saan dapat ay iraid yung uh, rumbuhan. O, uh, pinagsesesyunan ni uh, Marcos Jr nung panahong yan. So ang uh, wordings nga actually tatlong dokumento yan ano, dalawa pa lang yung nilabas ko. So nakalagay sa isang uh, pangatlong dokumento na hawak natin at ngayon ay uh, uh, babasahin ko sa inyo na ang uh, <clears throat> nakalagay dito A confidential informant personally appeared before this office, which is the Pideya, and uh, reported the above named showbiz and political personalities, together with some unidentified male and female companions, who so were allegedly frequently seen inhaling white powdery substance. Suspected to be illegal drugs inside the above cited condominium unit. So, yan ang hindi ko na release ka gabe. But again, the intention of this is to prove to the whole world, to the Filipino people, that indeed the president of the Philippines is not fit to become or to be a president. And uh, kaya naman nagkakadiskaril, o na ang situation ngayon jan at. Uh, kayo dyan sa Pilipinas ay uh, gusto nang isa lang sa you know, nagbabadya na kaguluhan sa West Philippine Sea. So uh, kung ang inyong presidente ay may history ng uh, term na ginagamit ko is polboronic, And in the first place, si Pangulong Duterte po ang uh, unang nag-expose nito during 2022. So saan dadalhin ang kinabukasan ng milyon-milyong Pilipino, 100-something million Filipinos, kung ang inyong presidente ay may ganitong history sa kanyang uh, mental, ano, you know, sa paggamit ng ganitong klase. So, kailangan patunayan niya sa taong bayan. Uh, kailangan accountable siya. Kasi hindi po biro itong accusation na ito. So, kung talagang uh, gusto niyang malinis sa pangalan dahil dapat lang na linisin niya ang kanyang pangalan, eh, i-offer niya yung sarili niya sa ngalan ng sambayan ng Pilipino na magpa-drug test siya ng honest drug test na ma-witness ng sambayan ng Pilipino na legit yung mga doktor na magte-test sa kanya at hindi yung patago. ba? Diba? Kasi noong 2022, na-surprise na lang tayo na pumunta si Marcos Jr. sa private uh, doctor like sa St. Luke's, di ba? So, you know what? Simple lang naman sagutin to eh. Kung yung ang purpose niya talaga, ako ah, kung ang intention ni Marcos Jr. ay para sa Pilipino. Madali lang ang hamon sa kanya. Hindi lang naman ako naghahamon sa kanya. Lahat ng mga Pilipino na gustong maging accountable siya, na siya ba talaga ay nasama tamang katinoan na mamuno. Dahil dito na lang ang isang halimbawa sa nangyayari ngayon na gusto niyang ibala ang mga Pilipino sa kaguluhan hindi naman dapat. Uh, nung siya ay uh, nangako sa kanyang uh, kan, uh, ka kandidatura, nung di pa siya presidente, ipinangako niya sa taong bayan na nasa gitna lamang siya between sa sidewaan ng Amerika at China. And now, ngayon matapang na siya at inaalerto na nila ang taong bayan na dapat ay maging handa sa kaguluhan which is hindi yun ang solusyon sa problema ang kinaharap natin. Dahil ang kinaharap ng bayan is kagutuman, uh, walang trabaho, mataas ang bilihin. So uh, I believe, dahil uh, ito ay walang nasa tamang katinuan ng presidente ninyo, uh, kaya ito yung naging resulta. Pero kung gusto talaga niyang malinis ang kanyang pangalan, I challenge him na magkaroon o uh, magpakita ng accountability sa taong bayan para matapos na itong polboronic issue na ito na magpa-drug test siya sa independent hospital o independent clinic na walang pwedeng mag-influence siya. And again, itong uh, ano na to, itong dokumento na ito, uh, i-challenge ko din sila na sagutin nila ito. But sabi ko nga kanina, uh, lahat naman ng inupo niya dyan, eh niya. So anong i-expect ng taong bayan na magsasabi sila ng totoo? Eh, kitang-kita nyo naman ngayon kung ano nangyari sa Pilipinas, yung panggigipit nila sa ating lahat. So, kaya nga ang uh, sagot sa, sa problema ng bayan ngayon, o ng, ng Pilipinas ngayon, eh, boses na lang ng taong bayan. Kasi mukhang wala na po tayong uh, kakampi. Wala nang kakampi ang Pilipino kasi lahat sila magkakasabuat.